Lugang pang EDSA! EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Oras natin mga kabisyo, ganap ng 30 minutes after 8 o'clock in the evening. Magandang gabi! Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. Ayan, sa mga kabisyo po nating pauwi na, sa mga sobrang pagod na pagod, galing trabaho, nasa biyahe. Oh, wag tutulog-tulog ha, baka lumagpas sa inyong mga bababaan. Paalala uli, baka paglagpas nyo, nasa kabilang buhay na kayo. Arago! Maluoy ka. Siyempre kasama niyo pa rin po niyo abang lingkod. Ako po si Diego Bandido. Diego Bandido! Kasama din ang pinakamatalino sa lahat. Henyo! Hindi natender, pero Jose pa rin kag nagarago mo. Pag sinabi nating garago mo, it means crunchy. Totoo naman talaga, crunchy ng mga tulaan mo tang. Aray! Ano, gusto mo kong subukan? Binibiro ka lang naman, tangi. Hindi ka na mabiro. Alright, sa mga kabisyo po natin dyan, sana okay pa sa alright ang inyong kahimtangan. Eto nga pag-usapan po natin mga kabisyo. Etong isang viral video uli ang ating nasagap. Ito naman ang tungkol sa ina ng batang binidyohan habang tinatanggihang bigyan ng ice cream. Abay nako, mantakin nyo mga kabisyo. Gustong kasuhan yung nag-upload ng video. Oh, no. O eto nga mga kabisyo, ayon sa nanay o sa ina, parang nagsimula daw ito yung away na sa away bata exactly. To be exact, di ba? So parang may ginawa na hindi nagustuhan na yung anak niya na 4 years old, may ginawa na hindi nagustuhan nung magulang, nung uploader. Pero humingi naman daw ng sorry yung nanay. Tapos, siguro hindi makamove on si kuya. Ang ginawa niya, binilihan niya ng ice cream yung anak niya. Tapos pinapadilaan niya, ice cream, gusto mo ice cream, nam, sarap-sarap. So parang iniinggit yung bata. So yung kaaway na bata na anak niya na 4 years old nitong nanay, lumapit at gusto din sanang tumikim ng ice cream. Tapos biglang, habang kinukunan to ng video, tapos biglang sinabihan ni kuya na, ay gusto mo rin ng ice cream? Di naman kita anak, pabili ka sa mama mo. Oh, doon na nagkaroon na ng problema. Kasi sabi ng nanay, this video could be used against sa kanyang anak na mabuli habang sa paglaki niya, magkaroon ng implikasyon doon sa bata. So para hindi na tumagal, ano na natin? Banata na natin to. Okay, logica na natin to mga kabisyo. Ready na ba kayong logica natin to? Sobra-sobra na yan, logica na natin! Logika na yan! Logika na yan! 34 minutes after 8 o'clock mga kabisyon, you are still locked in right here on Metro's #1 90.7 Love Radio. Eto na po mga kabisyo, sobra-sobra na, mekos-mekos na natin, logica na natin! At eto na nga mga kabisyo, ano bang leksyon na pwede nating makuha, pwede nating mapulot dito? Mga kabisyo, angkol, auntie, pagdating po sa away bata, hindi po talaga dapat nakikialam yung mga magulang. Bagos, ang mga magulang tayo po dapat
ang tagapamagitan, maging peacemaker. Sino man pong may kasalanan, either kasalanan man ng isang bata o kasalanan ng anak mo. Di ba? Halimbawa, may umaway sa anak mo. Huwag mo awayin! Mabihira naman, o bata nga yun eh. Pakitaan mo ng pagmamahal. Instead, i-correct mo kasi hindi mo alam. Kaya naging ganyan ang ugali ng bata dahil kulang sa aruga ng magulang. At hindi naman dahil masama ang ugali ng magulang, kundi dahil nawawala na ng oras yung magulang para sa kanyang anak dahil subsob sa trabaho para mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanyang anak. Kaya mga kabisyo, dapat po talagang tinitingnan po nating mabuti ito. Di ba? Hindi ibig sabihin na sinasabi naman na biblical naman ang pagpalo ng bata. Kaya narinig ko, sabi ni Diego, biblical naman, di mamamalo ko ng bata. Wag! Wag ganon! Ha? So wag ganon. Dapat instead mga kabisyo, maging tool po tayo, maging medium po tayo, maging paraan po tayo na tumulong po sa iba. Kasi in this way, we are building our community. Imagine niyo kung naturuan mo ng bata ng maayos kahit hindi mo anak. So lalaking maayos din yon. O kung hindi mo tinuruan, kung binanatan mo, darating ang araw, magiging loko-loko yun. Baka yun pa yung mga hold up sa anak mo rin. Diba? Kaya spread the love. Walang hate. Ha? Puro pagmamahal lang. Basic. O sa mga kabisyo, ako po'y magpapaalam na ang tabayanan. Susunod na, alas 9 na. Tutoy na love. Daming maiingay dun sa amin. Okay, tagal ko na nag-iikot para hanapin kung sinong Love Radio.